Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Irene, and what's with today's vlog is gagawa tayo ng Pinkish White Glow makeup tutorial. So guys, kung gusto niyo matutunan ang Pinkish White Glow effect na gagawin ko ngayon, please like this video and keep watching. So guys, tips lang guys, please consider washing your face and cleansing your face before applying makeup. So guys, tapos na akong naglagay ng cream sa face ko. Yung cream na araw-araw kong ginagamit guys. So gamitin nyo na din guys yung cream, yung everyday use na cream nyo guys. Pwede nyo na yun yung gamitin nyo guys. So I use Johnson's baby powder. So let's spread evenly sa face natin. So, lagyan natin ng effort yung kilay natin guys, gamit ang pencil. So, pinapalo ko lang yung curve ng kilay ko guys. So, i-brush natin guys pagkatapos paglagay ng pencil para fine yung texture niya guys. So, we'll use this color guys para sa nose line natin. And this one, ito yung gamitin nating highlighter guys. So, itong kulay na to guys, ito yung gagamitin natin na pang glow effect guys. Ilalagay ko siya sa face ko before ako mag-eyeshadow para ma-live up siya at mag-absorb sa face natin.
At saka mo na makikita yung glow effect niya pag na-absorb na siya. Ngayon, gagawa tayo ng eyeshadow, guys. At una kong ginagamit yung white color. Then, ilalagay ko yung pink color sa gilid ng mata, guys. Pilik mata. Ngayon, maglalagay tayo ng pink blush. And lastly, let's put some lipstick. So guys, please don't forget to hit the subscribe button and click the notification bell para updated ka sa mga videos ko. See you next time and bye-bye! She's a Mona Lisa.